Magandang araw. May gagawin tayo itong sharp. Ayan, sharp. Nakapaligtad. Saksak natin. Tingnan natin kung anong problema nito. Ayan, nag-power on naman siya. Ito, nakagwit yung kabila natin. Tapos, yung kabila, lumabas yung kalahati na display. At ito, nag-white naman yung kabila. Yun, no? So, sabi ng may-ari nito, ay minsan daw nagno-normal, minsan hindi. Lagyan natin ang signal. Tingnan natin kung may signal yan, no? So napansin nyo, kalahati may picture, normal yung kalahati niya, pero yung kalahati niya blanco, pero minsan nagkakaroon ng guwit-guwit yan, no? So nagkakaroon siya ng guwit-guwit na ganyan. Okay, pag ganito, una natin gagawin dyan ay check natin yung kanyang panel. Check natin yung panel natin dito, yung mismong salamin natin rito, kung maayos yung dikit ng ating source scope. Yan, pag ganito ang sira. Tapos, check din natin yung pinaka top board natin, kung malinis yung ating top board. Ganun ang gagawin natin dito. Kasi, magtataka ka yung kalahati normal. Yung kalahati, guwit-guwit lang. So, kung ang gamit nito ay isang source scope, so, bali dalawang source scope lang ang gamit, pwedeng sira yung source scope nito kung ganito ang problema niya. Pero kung ang gamit nito ay maraming source scope, galing sa top board to LCD, so, pwedeng hindi yun ang problema niya. Okay? Buksan natin, titingnan natin kung hindi kinalawang yung side na ito. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat sa tulong nyo. Okay, ito yung kanyang model, Sharp 40. At nabuksan na natin yung unit. Ito yung kanyang power supply. Ito naman yung kanyang main board. Ang ginamit na top board ay ganitong klase. So, itong side na to ang may problema, tapos itong side na to ang buo. So, nasa main ang problema niya, main side ng ating top board. Kasi ito, extension lang to ng ating top board. Pero ito pa yung buo. So, mula dito, yan, mula dito hanggang papunta doon ay buo. Mula dito, papunta doon ay sira. So, may problema yung signal natin pagdating sa side na ito. Or sira yung ating source scope doon. Pwedeng ganun ang problema niya. Or may problema talaga yung signal na mapasok doon. Okay, so ngayon pa lang ako makakatrouble ng ganitong trouble na marami yung source scope na ganun ang kanyang problema. Kalahati ang walang display. So napapansin ko rito, may side cup din siya dito. So may side cup dito, dalawa, tatlo, apat yung side cup niya. So sa kabila mayroon din ako nakita, may side cup din siya, isa, dalawa, tatlo, apat. So apat din ang side cup. So ibig sabihin yung ganitong top board or ganitong panel ay magkabilaan yung side cup nito. Okay, so try natin, linisin muna natin yung mga contact, mga circuit, check natin kung walang kinalawang. Tapos testing natin ulit. Okay, so nilinis natin yung ribbon muna. Okay naman yung mga ribbon niya, wala namang kalawang, wala namang umido. So tinesting natin ulit, ganun pa rin siya, nagkaroon pa rin siya ng guwit to. So parang wala siyang signal na pumapasok sa side na ito. Okay, so tapos may itim pa itong side na ito. Yung kalahat, yung gitna niya mayroong itim na flat na itim. So itong source scope na yon, yung may itim. Hindi naman siya mainit. Ito mainit. Yan, mainit siya. Ito mainit din. Ito mainit din. So pag binabaran mo siya, talagang mapapasok ka. So, ito yung buo. So, mainit din siya. Pero ito,
ay hindi umiinit itong source cup na ito. So parang walang supply na pumapasok dito. Wala oh, hindi siya mainit. Okay, so gagawin natin, lilinisin lang natin yung mga ito, sirkito dito. Isisin lang natin ng cotton buds yan, saka ng lacquer thinner. So try natin kung magkakaroon ng display or wala pa rin. So step by step lang muna tayo. Lilinisin lang muna natin yan, saka tayo magsusukat mamaya ng mga supply niya. Okay, so binuksan na natin yung kanyang panel. Okay naman, wala naman siyang sunog dito sa mga source cup natin. Pati yung side cup natin, okay rin. Wala din lamat. Wala din indikasyon na nagkaroon ng sunog yung source cup natin. Pati side cup natin, ayos din. So, magtataka tayo na blanco yung display ng isang side natin. Yan. So, gagawin natin, try natin to painitan. Painitan natin yung IC dito. Pag napainitan natin, titingnan natin kung magre-react yung problema niya. So, pwedeng dito ang problema or dito. Pero ito, umiinit ito. Ito, umiinit din siya. You know, nakakaramdam din tayo ng init dito. Ibig sabihin yan, kung umiinit, gumagana siya. Kaya lang, may nakaharang, may humaharang. So, okay siya, medyo maligam-gam ito. Ito, mainit din. Ito, pero ito, yung isa dito, wala tayong maramdaman na init. Yun, hindi siya umiinit. Ito yung gumagana, ay mainit siya. Yun, no? Mainit. Okay, mainit lahat. So, lahat mainit. Ito lang ang wala tayong naramdaman dito. So, try natin painitan yan. Ayan. So, ito lang ang hindi natin naramdaman na umiinit tong IC niya. So, baka ito yung dahilan kaya sira yung isang side niya. So, try natin painitan to. Titingnan natin kung magre-react yung IC dito. Kung maibalik natin sa dati niya yung kumbaga, gagawin natin dito ay gugulatin natin. So, try natin. Okay? Bunot muna natin. Tapos, try natin painitan. So, gamit tayo ng tape na heat resistant na tape. Yan, ito. Para hindi masira yung ating source cup. So, yan. Tapos, dadaanan natin ng soldering iron ito. Okay? Okay, so gagawin natin dyan ay papainitan natin yung IC dito. Kasi ito yung hindi umiinit na IC. Lahat halos umiinit. Pero ito, ayaw. So, titingnan natin kung magre-react ito pag napainitan natin. May IC yan dito. So, yan o. Kita nyo ba yung yan, yung parang bato dyan sa loob. Yan yung IC nya. Yan. So, papainitan natin yan. Titingnan natin kung magbabago siya pag napainitan. So, wag lang sobrang init. Wag lang yung masusunog na siya. Tama lang. Kontrolin nyo lang yung init habang yan, pinapainitan nyo yan. Okay. Yan. So, kontrolin nyo lang yung init na hindi masunog yung pinaka-IC natin sa loob. Yung mainitan lang siya. Yung makakaramdam siya ng init. Kung baga gagawin natin dyan, ay gugulatin lang natin yung IC. Pwede kasi nagkaroon ng problema yan. Kaya dapat magulat natin yan. Pag nagulat natin yan, baka bumalik siya sa normal. Okay? Pero mas maigi sa ganito, mapalitan ng source cup. Kung mayroon tayong banding machine, pwede ito palitan ng source cup. Kasi sira na rin yung source cup nito. Or yung pinaka-IC niya. Kaya nagloko. Pero pwedeng mag-normal to sa ginagawa natin. Pwede rin hindi mag-normal. Okay? Pero ito ay try lang natin. Yan. Try lang natin yan. Okay. So, try natin. Titingnan natin kung
may pagbabago itong ginawa natin. Kaya medyo maligam-gam pa siya. Okay, saksak ko lang siya. Titingnan natin kung may pagbabago siya. Dahil pinainitan na natin yung IC. Yep, may guwit pa rin siya. So, hindi siya tumino. Kalahati pa rin yung picture niya. So, ganun pa rin siya. So, ulitin ulit natin. Try natin. Try ulit natin na painitan pa siya ng gusto. Baka kulang pa. Yeah. So, ulitin natin. Painitan ulit natin. Baka kulang pa yung init niya. Yung nilalagay nating tape ay ano lang yan, heat resistant tape para hindi masunog yung ating source cup. Kasi pag nirekta nyo yung soldering iron nyo doon, pwedeng masira yung ating source cup. So pag mayroon tayong pinapatungan na hindi natutunaw, medyo safe yung ating source cup. Okay, so try natin, tingnan natin kung may pagbabago ito. Ay, mainit pa siya. Yep, yun na, nag-pulse siya. Nag-pulse pin siya, kita nyo ba? Yun na, lumabas yung display na dun sa dulo. Yan na, full screen na siya. So, try natin ibabad to. Ibig sabihin, natumbok natin yung source cup na may problema. May problema yung source cup na yan. Kaya, naglo-loko siya pag hindi siya nainit, hindi siya nainitan. So, titingnan natin kung magno-normal. Kasi kung nakuha natin sa gulat, baka nagulat na natin yung source cup na ito. Baka mag-normal na yung unit. So, yun o, normal na yung display niya, okay na yung display niya. Full screen na siya. Okay, lagyan natin ng video, lagyan natin ng palabas. Okay, so yan o. So, nakita nyo, nag-normal yung display natin. Yan, buo na siya. So, papainitin lang natin yan, tapos testing ulit natin mamaya. Bubunutin natin, papalamigin natin, tapos titesting natin. Titingnan natin kung magno-normal siya. So ngayon, babad muna natin. Okay, so naibabad na natin siya ng matagal. Hindi naman siya nag-bumalik ulit. So gagawin natin ngayon ay bubunutin natin siya. Bubunutin natin siya, papahinga natin ng konti. Tapos try natin i-saksak. Okay. Medyo 1 minute, tingnan natin. So kung bago lang kayo sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe. So yung mga ganitong sira ay minsan nagno-normal, minsan talagang hindi na siya nagno-normal kasi talagang sira na yung source cup IC niya. Pero kung nakukuha pa sa gulat, yun, minsan tumitino naman siya. So, mas maigi kung mayroon kayong banding machine, mas maganda papabanding nyo na lang. Yun, talagang 100% balik sa dati yun. At normal na normal siya. Kaya lang, medyo mahal yung banding machine dito sa atin. So, buo pa rin siya. Full screen pa rin yung display niya. Nung binunot natin, tapos pinahingaan natin, tapos binuksan natin yan. So, full screen pa rin siya. Ibabad ulit natin to. Okay. Titingnan natin kung magtuloy-tuloy pa rin ito. So,
So hanggang dito na lang yung video natin. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At maraming salamat sa tulong nyo sa channel ko. So dito sa top board ang problema, kaya lang medyo mahirap.